what's up mga paps? Welcome to another Along With That video. Ari kita subong sa MacArthur Drive, Dabok-Suba sa Tiangan Auto Iloilo Showroom. Diyan sa likod ko. I-check tang ilang nami nga crossover, ang CS35. Let's go! Alright mga paps, so amo ni siya ang CS35 Plus ng Tiangan. So isa ni siya ka 5-seater nga crossover. So as you can see, amo ning iyang nga pangunahan, no? Dako nga grills. Tapos ang iyang mala Cyclops ding nga DRLs. Tapos ang iyang LED headlight ari sa dalom. Unique siya ya, though it's unlike other crossovers sa tsura pa lang. So this is the CS35 Plus from the side, no? As you can see, ano lang, simple lang, pero elegant. Okay, tanawon ta under the hood. Buksan nanay. Check ka makina ya. So muna yung makina. Tanawan nyo bla. Okay, so green naman ta sa likod. So power tailgate na ni siya. So, tumukod mo lang, bukas na. Automatic na ya. See? Sa iya nga segment, amo na niguro ang pinakadako nga capacity. No? Sa mga pare-parehos siya bala. Okay? So, kung gusto mo siya siran, tumukod mo naman. Okay? Automatic na. Dito sa likod, as you can see, nami ang iya interiors. Leather ang mga seats. May hampang sang red and black. So, taon ta, no? Ang space. So, abigad, may space ged. So, amo ning normal nga pagplastar sang isa ka average nga size driver. 5'7" ako. Dako ang allowance ko sa ulo. Okay? Naming legroom. Tawhay. Nami ang comfortable, no? Tapos dito nga, okay man. Okay, may gamay lang gawa nga ulbo, dire. Kay man, dire makita ang armrest kag ang mga cup holders. So kung gusto mo yang nag-rest ang kamot mo, armrest gani, no? So dire, okay? Tapos may mga pockets na sa likod sang plungkuan. And isa lang galing iyang aircon vent, no? Bulugahan niya. May USB de. Okay? Kag may gamay nga daw bulutangan sang kung ano-ano. So far so good. Nami ged, tawhay, comfortable. Bagay kini sa mga may mga bata nga medyo lagkobla. Kay they have the space dito sa likod. Intelligent key naman siya, no? So passive entry siya, automatic na. Okay? Hindi mo na kailangan magpindot-pindot pa sa liabe. Sulod ka, and you are ready to go. Sulod. Welcome to my car. Yeah. Eme. Sige. This is where the magic happens. So, as you can see, ang manubilaya is the D-shape type of steering wheel. Amo nang namian ko. Ito nga tapandar. Okay? So, ano naman siya? Push button start and stop na siya, no? Magpaandar.
So basta ra lang yabi sa imo. So you can see nga isa siya ka dako nga panel di oh, na but actually duwa na siya. Diri ang instrument cluster. Ari makita mo din instrument cluster. Tapos diri naman niya ang infotainment system kag ang mga settings siya, no? Pero na-notice ko nga ang infotainment niya wala sang Apple CarPlay kag Android Auto. Pero ginbawi nila sa screen mirroring. Diri dayon ang iyang iyang aircon, diri siya. Okay? Pagpakusog, magpahinay. Araw na kusog, hinay. Diri man din ang hot ng iya thermostat. Okay? So medyo mamago kagad kaya ang iya pagplastar sang dash ya. It's quite modern or futuristic. Right? So kung tanawon mo dire reading iyang kambyada. Okay, naka auto hold man siya. Amo man idiyon ang iyang brake, no? Emergency brake, hand brake. Okay, may cups di. Tapos may ara siya wireless charger. So butang mo lang sa cellphone mo, no? Butang mo lang cellphone mo, ma-charge na siya. So may USB naman USB port kag 12 volts. Saksakan. Right? So diring iyang blutangan de, okay? Sa kilid. So natin naman de, power window na siya. Okay. Tapos dire makita sa manubela ang mga mga adaptive cruise control, mga driver assist features ya. Okay, so i-check ng camera ya. So are. Okay, dito. Makita nyo may camera siya. So amo na ding iyang front camera. Tapos amo na ding daw bird's eye view ya. Pwede mo na siya 3D. 3D. 360 camera. Okay. So sabi no. So makita mo na no, babaw dalom na gusto ka. So makita mo ang palibot mo. Okay? Tapos dili makita mo man kung ano ka kalapit sa mga pwede mo mabungguan, no? So very safe siya, maka-assist kid siya sa mga parking, especially sa mga dikitan na ibala, makabulig niya sa imo. So ari pagad ang CS35 Plus may sunroof. Okay? Tumukod mo lang ni panoramic sunroof na ni siya. Okay? Check it out, no? If you want the different nga atmosphere or ambience, buksan mo lang ni. Jo gusto mo pagidya fresh air, ara kami sa mga uma-uma, no? Biyahe ka layo bla. Hindi mo pagidya buksan. Ari siya. Buksan mo pagid siya. Kung gusto mo ya fresh air, gid. Siyempre hindi ka magamuni kung gaulan. Okay? No? Namin, no? So, jam-pack na siya sa features. Alright. Okay, so pakita ko sa inyo kung paano mo i-adjust ang kulungkuan mo. So, power seats na siya, no? Tumukon mo lang. Alright, no? Ang backward, forward ya. Pero ang initi, okay, para niya sa. Okay, para sa height. Okay, kagini para maghigda. Alright. So, at least, no? Na automatic na din. Electronic ng iyang backward, forward. Para sa optimum the driving position mo. Okay, so thank you gid sa Chang'an Auto Iloilo, no? Kay gingaan ko nila sang opportunity nga mag-test drive sang ila CS35 Plus. So thank you gid Sir Jing, ha? Welcome, pwede sir. ma-testingan ng imong CS35 Yes, pwede gid. Okay.